Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Blaze Records. Easy. Voice of the Underground compilation. Listen. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Kung sinasaktan ka niya, huwag kang matakot. Ngumiti ka lang at huwag kang sumimangot. Lahat ng iyong hirap at pasakit ay merong sagot sa madilim mong mundo na nababalot. Bubuksan ko yan at bibigyan ko ng liwanag. Magtiwala ka lang at huwag kang mabagabag. Andito ako, handa kitang ipaglaban. Kahit anong mangyari, di kita iiwan. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Hindi ako si Superman, ako'y normal na tao lang. Handa makinig at pwede mong sandalan. Kaibigan kita, pero sa kabilang banda mahal kita. Pero mahal mo rin siya. Di ako naghahangad na mahalin mo rin ako. Pero sana mapansin mo ang pagtingin ko sa'yo. Kahit ang turing mo sa akin ay isang Anghel de la Guardia. Ayos lang basta alam kong masaya ka. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Narito ang makabuluhan at siksik na talakayan. Ang programang may puso at kapupulutan ng aral ukol sa seguridad at kaligtasan. Umaksyon, maging alerto. Anghel la Guardia. Anghel la Guardia. At ngayon, ang inyong lingkod. Hello, yan. Isang masaya, mapayapa, tigtas na araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa lahat ng ating mga taga-subaybay ng programa Anghel de la Guardia, dito sa DWDD 1134 kHz. Ang programang ito ay atid sa atin ng LaGuardia News and LaGuardia News Online. Tanod na malayang Pilipino. Pinabati natin ang lahat ng mga Pinoy all over the world. Mula sa Amerika, Europa, UAE,
at Asya. Siyempre, binabati din natin ang lahat ng ating mga kagwardiyahan, kasundaluhan, kapulisan, kaakibat sa public safety, peace and order, mga empleyado ng pamahalaan at pribadong kumpanya, mga ordinaryong manggagawa, may kapansanan ka man o wala, mga kababaihan at ang ating mga kabataan. At siyempre, ng mga nasa kanilang mga tahanan na kung saan ang kanilang mga mahal sa buhay ay nasa kanilang mga pinagtatrabahuhan. Siyempre sa buong mundo, all over the world, ang ating mga Pinoy sa binabati natin mula po sa amin dito sa programa Anghel de la Guardia, ang programang para sa Gwardiya Pilipino. Karapatan ng mga manggagawang tagaligtas at lahat ng manggagawang Pilipino ukol sa kaligtasan at kahandaan. Ako po ang inyong lingkod, Mike Laguardia, Datuin, nagbabalita, naghahayag at naglilingkod para sa kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan. Inaanyayahan po ang lahat na tumutok po lamang dito sa ating palatuntunan ng ANGHEL de la Guardia sa Facebook page ng Katropa DWDD CRS Virtual TV. Nandyan po lamang ang lahat ng inyong gustong makita, marinig. Magkomento, kung kayo may suggestion, ibigay po lamang dyan sa ating Facebook. At kung tayo naman ay may text message, pwede pong i-send sa 0908-149-4960. Ulitin po natin, 0908-149-4960. Inaanyayahan po ang lahat to share or balikan nyo na lamang po ang ating palatuntunan kung kayo po ay hindi nakapanood ng live. Siyempre, binabati natin ang lahat ng ating mga may kaarawan ngayon. Sino-sino ba ang mga may kaarawan ngayon? Yan ang mga Bro Saplodge members. Nagpapabati po ng happy birthday or binabati po ng LaGuardia News Online ng happy birthday. Ang mga sumusunod, mga October celebrants daw po, si Gigi Paderes, Janson, Sunshine, misis ko yun, Sunshine Datuin, siyempre, at Renny Lou Aguda, at Gigi Lotwaco. Yan ang mga October and September celebrants. Magandang hapon po sa inyong lahat. Isang oras na naman po ng talakayan ang ating gagawin sa araw na ito. Araw ng Sabado, dito na naman po sa palatuntunan ng Anghel de la Guardia ng inyong lingkod, Mike Laguardia, Datuin. Tayo po ay maglalahad sa inyo ng isang importanteng interview mula sa ating mga kaibigan sa Zamboanga, sa Mindanao. At dito po ay makakasama natin sa ating panayam or makakapanayam natin, walang iba kung hindi si Superintendent, Jail Superintendent Veneracion. At pinababati po ng ating mga kaibigan dito sa Maynila. Of course, ang nag-sponsor ng ating interview dyan, walang iba kung hindi ang Good Shepherd Training Academy. At binabati rin po natin ang lahat ng mga Regional Civil Relations Service, or rather RCSU, Civil Security Unit ng Philippine National Police Security Supervisory Office. Yan po, at napaka-accommodating po ng lahat po ng ating nakilala dyan, nakausap dyan. Very warm hospitality from our friends in Mindanao. Binabati rin natin si Ma'am Josephine Sardua, na kung sino ang presidente ng Good Shepherd Training Academy. At syempre ang ating kaibigan, walang iba kundi ang kanilang training officer na si Jason Pacana and all of the staff. Marami pong salamat sa masasarap na pagkain. Napakasariwa ng mga pagkain na mayroon dyan sa Zamboanga City. Okay, tayo mag-introduce na ng ating guest from Mindanao. Muli sa pagbabalik ng ating palatuntunan, Anghel de la Guardia. Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Okay, sir. Magandang araw po at maraming salamat, sir, sa pag-anyaya at pag-accommodate sa amin, sir, dito sa inyong facility. Kasama natin ngayon, mga katropa, ay walang iba kung hindi si Correction Superintendent Robert A. Veneracion, Officer in Charge at San Ramon Prison and Penal Farm. Sir, welcome to the program Anghel de la Guardia of Armed Forces Radio. Magandang hapon, sir. Thank you, thank you. Isang karangalan sa amin, sir, na matur po ninyo kami dito sa inyong facility. At napakaganda, isang pasilidad na mas mukha pa ho siyang resort kaysa po sa isang penal farm. Then again, sir, gano'n po ba kayong katagal dito, sir? Who's Superintendent Veneracion, sir? Before I came here, I was the head of the Bureau of Corrections Special Weapons and Tactics. And prior to that, I was an operation officer of the counterterrorism unit of the National Counterterrorism Action Group in National Intelligence Coordinating Agency. And again, prior to that, I was a former commander of the external security of the Correctional Studio for Women in Mandaluyong. Then, naging officer in charge ako ng medium security, which handles 7,000 inmates. Medium security. Yes, in Kapsa. That's 7,000 inmates. Yes. Bringing that number to note, sir. Ito pong facility ninyo, sir, para lang po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, taga-subaybay, ng Anghel de la Guardia. Gaano ba kalaki ito, sir? Itong facility lang ito, it's around mga 10 to 15 hectares. 10 to 15 hectares. But the property control, yung pila-area wherein yung mga inmates, mga PDL namin, we call the PDL based on the United Nations standards, which is persons deprived of liberty. Excuse me. Sila yung mga nagtatrabaho sa field. Yes, sir. Nagtatanim, as part of the rehabilitation program, nagre-raise ng mga livestock. Right. So, to promote self-sustainability of the prison. So, that's the reason yung aming income dito, derived from the produce, is being deposited naman sa Fund 284, which is for the inmates welfare. Right. Sir, bago tayo, sir, magpunta doon sa inyong mga magagandang mga informasyon tungkol dito sa PDL, correct, sir? Gusto ko natin muna malaman, since when pa ho itong prison na ito? Para magkaroon sila ng idea, sir, na gano'ng katagal na itong prison dito, sir. Tama mo ba? It says here, August 21, 1870, as it was started. Yes. Sa base sa history, ha? Yes, sir. 148 years na ito facility. So, malapit, sir, mag-150. Yes, malapit na malapit. So, isang magandang, ito, sir, accomplishment on the portion of the penal colony, sir, penal farm. Yes. Na-present nila for that long. Pero, sir, gano'n pa lang kayo matagal? Barely 30 days. Barely 30 days, sir. And, ito ho bang, sir, nababawitin nyo kanina na PDL was already existing prior you? Yes. Nandito na sila. So, itong PDL, sir, is in elaboration, sir, is one of your programs or one of the programs part. Actually, yung PDL is our primary mandate. Yes. Ang mission namin is to protect the public and prevent crimes in partnership with the stakeholders by providing persons under custody and opportunity for reformation while under our custody. Ito, sir, ang maganda. Yung reformation, sir, as a, I think, more than a decade, sir, mo sa servisyo pang Bureau Prison. Tama po ba? Yes. Ano po ang inyong opinion dito at ang inyong siguro belief on the rehabilitation side? At ano po ba ang marching order sa inyo, sir? Na may kinalaman din ba doon? Well, oo. In fact, sabi nga sa'yo sa mandate namin, talagang napakalaking bagay. Because una-una, before ang approach kasi natin is more of punitive. Yes.
Meaning, pag nagkasala, parusahan mo. But now, meron tayong different approach base na rin sa modern penology aspect na yung iba dyan kaya nagkakaso kasi hindi nila alam kung saan sila pupunta eh. Unlike dito, they're being taught on livelihood programs, kung saan sila maging effective. Kaya marami kami programs dito from behavior modification. Meron kaming school sa loob. Meron, and then meron yung school sa elementary and high school. Yun ang isa kung gusto i-workout pa, kung pwede, baka may mga school na pwede makapag-tie up. Just like in Muntinlupa, we have colleges there. Oo. Merong mga gumraduate ko na one time nga, nakita ko, graduate ako ng college. Nag-work na sa private company galing sa amin. Tama ba ako sir, yung Muntinlupa State College nandun? Polytechnic College. Polytechnic College. Yes. Muntinlupa Polytechnic College nandun. Pero ang nakipag-tie up dun sa college, I think yung perpetual health. Ay. Social nga eh. Mahal yung eskwela namin. Oo. Ano to sir, yung pag-tie up nyo sir doon sa college na gusto nyo sana rin magawa rito, ano sir ang purpose kasama sir sa rehabilitation of the inmate or for the... Kasama sa rehabilitation ng inmate. Kasi sabi ko nga sa'yo, yung may kaibigan ako minsan na nakakwentuhan ko na yung experience sa Central America na before yung mga tao i-involve talaga sa drugs because they don't know. Right. So, alam lang na magtanim ng drugs, like yung papi. But here comes the president, which is a school principal, minaximize niya itong education. Right. So ngayon, itong mga drug lords, instead of sabihin, tanim ka na ng drugs, mas nakikita, ang sabi nung mga tao na educated na, hindi na, bakit pa marunong kami hanap buhay na kami. So that's one way of helping the government na which is also part of the huwag na madagdagan yung mga offenders. Isang napakagandang posisyon yun sir. I think sumasalamin siya sa mission ng inyong programa na nagsasabi na protect the public and prevent crimes in partnership with stakeholders. I think napakagandang motivasyon yun para din sa ating mga inmates ngayon na kung saan ay takot lumabas pag sila yung kailangan ng palayain. Yes, Natakot sila na lumabas at baka alam naman natin sir, culturally, pag ikaw ay galing sa loob, hindi ka natanggap ng sociedad. Paano yun, sir? Yan yung ngayon, yung bago ng Republic Act 10575. Yan yung isa sa magandang bagay. Because establish na itong External Relations Office. Yung External Relations Office, yun yung piniprepare na sila for their, yung mga would be released. Piniprepare na sila for their reintegration. Parang halfway introduction. Yes. Parang ganito yan. For example, ito. Example, ito yung mineral water, di ba? Yes. We belong to the 5 pillars of criminal justice. Yes. So ito ngayon si offender, which is from the community, nagkaroon ng problema, tinuli ng police. Yes. Ito na si police, 1 pillar of criminal justice system. Diba? So prosecution, process, eto na naman. Now, andito na si courts, di ba? Sinintensya, sabi ni courts, ikaw ay nagkasala ka at dapat ka mabilanggo. Yun yung pabilanggo. Pero dapat ka ma-correct sa correction facility. So, ito na ngayon si correction service kami. Now, ito, parang yung tinatawag. Social na ngayon, kasi dati mapuputi or what. Ngayon, recycling specialist. Okay? So, ito na yung tao na in-recycle nila namin. Because of yung sa mga programs, behavior modification programs, religious activities, etc. Para pa-prepare sila sa, reintegration, which pabalik ulit sa pillar sa community. Yun, parang gano'n. Kasi hindi mo na pwedeng basta ito, nagkamali na, tapon mo na lang somewhere. May papasok kailangan i-reform mo yung tao. Dahil hindi na pwedeng Babalik sa society yan. But if that program is not effective, if the correction service is not effective, pag ganyan yan, iikot uli yan.
Kaya may mandate kami to ensure yung aming mandate ay sundan namin. Are you saying, sir, na sekundahan ko lang, sir, na kapag ang magnanakaw ay pumasok sa sistema ng 5 pillars of justice system, ay ganun pa rin siya lalabas kung wala ang rehabilitasyon? Yes. Wala yung ibig sabihin, pag hindi effective ang iyong program, wala pa rin. Kaya nga, nangyayari ngayon, dapat dadaan ka na sa effective programs, information programs. Maraming programa naman na pwede pagdaanan dyan. Kasi, tanggapin na natin minsan, ang pananaw, especially yung ating mga mababatas at mga tanggapin natin, marami, ang mga leaders, sino man, na pananaw nila is more on kasalayan. Kasalayan, ikulong na lang yan. So, nilipat mo lang itong basura na ito sa ibang lugar. Pero kung Alam niyo, sir, may problema tayo sa baha. Oo nga. Number one problem sa baha, sir, yung mga nagtatapo ng basura sa labas ng bahay nila. Yes. Basura mo, babalik sa'yo. Sa inyo na sa pagkakit. Hindi, totoo yan. Pero sir, yes, sir. Actually, kaya nga ako, nagulat din ako, but based on my experience, marami naman talaga, sa human nature natin, marami naman nagbabago. If they will undergo proper rehabilitation programs. What is a proper rehabilitation program, sir? In your view, sir, as a long-time Bureau of Prison enforcer? Well, unang-una, alam mo, pagkagaya dyan, kailangan dyan may magaling kang social worker or psychologist. Then, i-analyze Parang guidance counselor. Yes. I-analyze nila kung ano yung program na pwede rito eh. Since ito mekaniko, ano ba ng kaso mo? Nakapatay. Nakapatay. So, pa rin kasi sayang naman yung talent niya, mekaniko. Di ipasok mo siya pa. But then, kasama pa rin behavior modification. Bakit ka nakapatay? Pigon ako eh. So, turuan mo siya kung maging pigon. Yung ganun ba? Anger management. Anger management. Yes. Kasama na yan. Meron yan, sir. Meron po kayong... Meron kami yan. Kaya naka-institute na mo ba yan sa present na prison management? Meron kami na dinadala sila kasi pasok mo parang actually sa Reception and Diagnostic Center. Kaya, They will be governed by rules na yun. right. So, it's one step of managing their yung behavior. Pero dati, Siguro, sir, hindi sila sumusunod sa i-elaborate na natin yan, sir. Pag nasentensyahan ng tao, dineliver na sa inyo, sir. Paano siya na-process? So, pag, halimbawa, actually, ang tinatanggap namin 3 years pataas eh, national prisoners. Dadali na yan sila dito, then they will be processed. So, yung processing na yun, dadali sila sa Reception and Diagnostic Center. Doon sa area na yun, i-interview sila ng aming mga psychologists, psychiatrists or psychometrician. Then, and then, titingnan yung mga programs. Kasama na rin doon kasi yung psychological social case study report na yung history niya nandun na. And then, it will be determined according sa need ng tao. Kasi, supposedly dapat yung sabi nga, risk and need. Yun ay kung consider mo, the risk and need. So, this guy needs this program, but he is also a risk to this. Mga ganun ba? Risk siya sa ganitong bagay, so dapat i-avoid siya mapunta rin sa ganung bagay. Kaya, ayan ang nagiging problema kasi we don't have enough facility. Yung segregation and separation mo, hindi mo ma-implement talaga. Why? Kasi nandito sa amin sa isang bagay ito, wala ka nang mapaglagyan lugar. Kaya gusto mo lahat ng mga drugs nandito lang sa isang lugar. Holistic yung approach ko. Kaya lang napapasama sila rito sa mga karnaping. Napapasama sila sa isang cases. Pag kinasify niyo, sir, yung sa nababanggit po ninyo, 3 years and above, so, anong case, ano ho siya sa klase ng kriminal? Or yung sinintensyahan pa? Anong klasifikasyon siya pumapasok? Is he a high, medium? Okay. Ganito yan.
Ngayon sa ngayon, but I think there are certain revisions silang gusto gawin. But I'm not privy to that yet. Ang ano lang is yung as a rule, 20 years up to the capital punishment, they are categorized as maximum. Then, yung mga under appeal with records of escape, maximum security yan. But, and recidivists, ibig sabihin, mga bumalik. And 20 years below, ang sentensya, they are medium security. And then, itong minimum naman namin are those who are about to be released, itong mga 6 months na lang, or 1 year, na medyo kung ilan yung limit. But, yun yung ganong parameters na tinitingnan. And then, yung mga PWD. Ayan, depende sa... Hindi lang classification, sir. Depende sa kanila. Kinukonsider yan. They are being subjected to ano naman. Nag-undergo sila ng classification na procedures na isang body yan, isang committee that determines kasama including the health service, the security guard, security people, and the psychologists. Kasi in order to determine if that classification will benefit the PDL. Ibig sabihin, ito ba yung makakatulong sa kanyang rehabilitasyon? Tama ko ba yun, sir, na kasama yan, mga proseso na yan, doon sa tinatawag na safekeeping of prisoners? Yes, part of the effective safekeeping of prisoners. As part of your mandate? Yeah. And alam niyo naman, sir, siyempre, but magandang sabihin na parang kasama sa nito. Yes. Pero, sir, ang realidad ng Pilipinas, lalo na, sir, dito sa influx, sir, ng mga surrenderies, ng mga programa ng ating Pangulong Duterte. At of course, si General Bato, nung siya'y naging PNPC, maraming surrender. Marami, sir, na nakulong. Marami, sir, na biglang influx. At marami tayong, sir, sitwasyon, sir, na kung saan tinitignan ng human rights. Ito mga kondisyon ng mga nakakulong natin doon sa kuloob ng kulungan. Itong mandate, sir, na binabanggit natin, ano pa, sir, ang mga nadagdag dito sa ating rehabilitation and safekeeping of national prisoners? Hindi ko, sir, makumpara ang penal farm nyo sa Manila, sir, eh. Kasi alam niyo naman yan, sir, galing kayo Mandaluyong. Lalagdag ko. May rekomendasyon yung doktor ko para makatulong sa gobyerno, makabawas sa expenses namin sa dagat. E-escortan namin yung prisoner para maligo sa dagat within ilang distance lang. Yun nga, sir, sasabihin ko pa lang, sir, eh. Sa Maynila, sir, may kakulangan sa tubig. Dito lang, may dagat. Ang dami namin tubig dito. Yes. Any plan, sir, sorry, sir, kung pinapreempt ko na kayo, pero alam ko naman, sir, nung habang interview ko kayo kanina off-cam, nakikita ko, sir, na marami kayong mga good things that you want to happen as not just part of mandate, sir, but also your belief and your motivation as a prison officer. May plans ba, sir, na i-declare ang ating mga prisons sa Maynila or kung saan sobrang sigit dito, sir, sa mga penal farms? That's part of the newly actually doon na yan since 2013 ngayon lang ini-implement, and thanks to President Dico, our President, in-implement yan fully. Kung hindi siya dumating, hindi pa na-implement yan. Totoo naman. Actually, sir, tatanungin ko pa lang kayo, eh. Ano, sir? Sabi ng Presidente Duman, lang na-implement yan sa General Bato. Speaking of General Bato, sir, kamusta, sir, ang mga... Ano ba, sir, ang marching orders na sa'yo, sir? Actually, he is a good leader. May kanyang mabait si Sir, mabait si General Bato. And gusto niya fair ka lang. For you to be fair to everyone. Right. Yun naman. But with fairness on the implementation of ano. Yun ang ano niya. And
maganda sa kanya is he listens to advice. Kausapin ka muna niya. Ano ba maganda? Ano sa tingin mo? And he will give his guidance accordingly. Yan naman ang ano, and then yun ang kagandahan kay directorial na. Kasi, syempre, tanongin mo rin yung people on the ground. Yun naman ang ano siya. O, kamusta dyan sa area mo? Ano bang ano mo? Plano mo? Yun ang kagandahan kay DJ, tawagin namin. And talagang susuportahan ka talaga pag maganda ko. Para sir, alam na ng ating mga taga-subaybay, taga-pakinig, na nagkanood na ng ating palatuntunan ng Angel de la Guardia, sir. Saan located ang San Ramon Prison, Penal Farm, sir? It is located sa San Ramon, Barangay San, actually itong ano area, Barangay, pasensya na. Sige lang, sir. Parang ako rito, but city limits of Zamboanga City. Nasa loob, sir, ng Zamboanga City. Yes. Siguro, sir, in a nutshell, sir, Zamboanga City. Yes. So, thinking of Zamboanga City, Mindanao. Yes. Region 9. Region 9, parang, di ba magulo doon? Di ba dyan yung Zamboanga Siege? Dito sa amin, kami ang magulo eh. No. Maintain mo kasi security, properly manage naman security. So, dapat na malapit lang sa amin ang Basilan and yung mga isla sa may kabila namin doon. It's tambayan ng mga kapatid nating Sir, napakaganda po na ating mga napag-usapan. Napakarami po natin mga naimay sa inyong interview at sa interview po sa inyo. At may marami namin din pong mga bagay na hindi alam ng publiko na kung ano ba ang sistema ng isang Bucor, ng isang prison. Natin na medyo masakit sa tenga kapag sinabing prison, pero tulad po ng inyong uniforme na nakalagay Bureau of Corrections, ito pong mga mandato na ibigay sa inyo. The Bureau of Corrections is mandated by law to accomplish its twin objectives, the effective rehabilitation and safekeeping of national prisoners. Meron na po akong isisingit, sir, na realidad po ulit. Yes. What sets you apart? What will set you apart, sir, in this task of being the superintendent of San Rafael Prison? San Ramon Prison, sir. With due respect to your predecessor, sir, what's self-veneration? What sets apart self-veneration? Sa akin? Predecessors ko kung magagaling yun actually, but ang ugali ko lang kasi, pagka maganda yung project, tuloy-tuloy, dagdagan na lang para ensure yung sustainability. I hope yun naman ang gagawin na rin ng mga papalit sa akin. Ako kasi tinignan ko yung mga projects ng mga predecessors. Sabi ko, wala akong ihitok, wala akong papaguhin. Itutuloy lahat yan kasi I'm sure ginawa nila yan na maganda. Pero parang may kasi ako sa motorsiklo. Binili mo si Honda, nagka-30 story. Binili mo si motor, dinagdagan mo ng dinagdagan mo ng fog lamps, dinagdagan mo ng mga ganun ba? Binodify mo. Yun naman, for us to cope up with the challenges of times. Kagaya yan before, hindi naman threat yan dagat eh. But there was a history na maaring sinampa. And I don't want to be part of the history kaya pinapatibay ko yung area ko. So, ngayon, alam naman natin, may mga modern na bagong equipment kayo na maaaring tumakbo dyan na magamit. So, kailangan responsive ka rin sa pagbabago-bago na panahon. Maaaring noon, kulang ang mga kalaban, masabi na natin. Kulang sila. But now, look at them, may mga GPS, may mga cellphones, etc. So, kailangan talaga mag-innovate ka na. Sabi nga ng mga kaibigan ko noon, you have to adapt and innovate. So, hindi pwede practice mo nun, dadalhin mo rito. Kailangan ko ano yun nandyan, mag-adapt ka na lang. And then innovate para 15 to 20 steps ahead ka. Or 1,500 steps, did I say?
Speaking about innovation, sir, and steps that we need to make to be ahead of the times. Ano, sir, ang mga programa ngayon ng Buper, sir? Nag-hire ba kayo? Meron ba kayo, sir? Is there any announcements that Yes, actually, I need your support. Dahil may tagpo rin nga rin kami na we are hiring mga kailangan criminologists, doctors, teachers, and then engineers. Kasi we have to increase our manpower para yung ating population, inmate to population ratio is matumpasan natin in accordance with Republic Act 10575. Also, para mas maging effective, kasi matututukan mo na ng todo yung programs. Hindi kagaya ng, you are attending to this 15, here comes another 15, and then here comes another 15. Paano pa maaalala itong first 15 mo? Busy ka na rito sa another 15 mo. Linda na mo. Yun ang ano dyan. Kaya, required sa amin ng central office namin. Magkaroon din kami, and then mag-hire. So, on-site, sir? From Zamboanga or? Yes, actually dito, meron kaming quota na sinabi ko, ang i-endorse ko yung mga taga rito na. One, they know the terrain. Second, they know the culture. So, madali na sila makakapag-adapt. Madali na sila madali na nila makukuha if ever yung mga kliyente namin, kagaya ng mga PTL. They speak the same language. Pare-pareho sila taga rito. So, but, siyempre, they have to undergo training din. Saan mo sila pwede pumunta, sir? Kung dito sila based sa Zamboanga, pwede na dito sa San Ramon mismo. San Ramon na mismo sila. Then, actually, we are processing now. Okay, so ang ganda ng ating mga natututunan at mga bagong kaalaman na nakukuha galing kay Correction Superintendent Veneracion. At sa oras na ito, tayo'y titigil po muna ng kaunti para tayo'y mag-break ng kaunti at i-absorb natin ang ating mga narinig at mga bagong kaalaman patungkol sa supervision of jails, especially on implementing our rehabilitation duties. So isang napakagandang programa na ating mga naririnig kay Jail Superintendent or rather Corrections Superintendent Veneracion. Magbabalik po tuloy pa rin po tayo sa talakayan. Magbabalik po ang ating palatuntunan, Anghel de la Guardia. Makalipas ang ilang saglit. Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Linda, namumutla ka. Magpatingin ka na kaya sa doktor. Wag na, babawasan pa yung perang ipapadala ko sa anak ko. Importante din naman ang kalusugan mo, lalo't may pinag-aaral ka. Salamat na lang at may PhilHealth ako. Ako din, kaso di ba hassle yun kasi nandito tayo sa Taiwan? Ang kontribusyon ng OFW sa PhilHealth ay maaaring bayaran sa alinmang overseas accredited collecting agents o tie-ups nito sa halagang 2,400 pesos kada taon. Nakasiguro na ang kalusugan ng mga OFWs at ng kanilang pamilya sa Pilipinas. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 02-441-7442.
Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Kayo ay nakikinig sa palatuntunang ANGHEL. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Tatay, gusto kong manika. Nanay, gusto ko ng dress. Marami sa gusto ko, mabibili dito. Sapatos, maong, isitan na to. Mga gamit pang school, mga backpack at iba pa. Mga presyong abot kaya. Okay talaga. Sa dami ng pangangailangan ni Bunso, kailangan ay abot kaya, di kalidad at di patapon. Kaya dito kami namimili sa Isitan. Sigurado kami dito. Lahat ng gusto ni Bunso, I can afford ko. Isitan, afford mo dito. Carriedo, Cubao, Recto, and Santa Mesa. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Be ahead of the times. Ano sir ng mga programa ngayon ng Uper sir? Nag-hire ba kayo? Meron ba kayo sir? Is there any announcements that yes, actually, I need your support. Dahil may tagpurin nga rin kami na we are hiring mga kailangan criminologists, doctors, teachers, and then engineers. Kasi we have to increase our manpower para yung ating population, inmate to population ratio is matumpasan natin in accordance with Republic Act 10575. Also, para mas maging effective, kasi matututukan mo na ng todo yung programs. Hindi kagaya ng, you are tending to this 15, here comes another 15, and then here comes another 15. Paano pa ma-analyze itong first 15 mo? Busy ka na rito sa another 15 mo. Yun ang dyan. Kaya, ni-require sa amin ng central office namin. Magkaroon din kami, and then mag-hire. So, on-site, sir? From Zamboanga or? Yes, actually dito, meron kaming quota na sinabi ko, ang i-endorse ko yung mga taga rito na. One, they know the terrain. Second, they know the culture. So, madali na nila makakapag-adapt. Madali na sila madali na nila makukuha if ever yung mga kliyente namin, gaya ng mga PTL. They speak the same language. Pare-pareho sila taga rito. So, but, siyempre, they have to undergo training din. Saan mo sila pwede pumunta, sir? Kung dito sila based sa Zamboanga, pwede na dito sa San Ramon mismo. San Ramon na mismo sila. Then, actually, we are processing now. And then, kung sa Manila naman, doon sa Central Office sa Muntinlupa. And then, kung sa Davao. Basta lahat actually ng, we have 7 operating prisons as of now. The Correctional Institution for Women, the New Philippine Prison in Muntinlupa, which is also collocated yung aming central office. And then the Zamboanga, San Ramon, the Leyte Regional Prison in Abuyog, Leyte, the Iwahe Prison Penal Farm, and then Sablayan Prison Penal Farm. Lahat po yun, nag-accommodate na kami. Yes. So, iniimbitahan natin sir ang lahat ng mga criminology. Yes. Criminologists actually. Criminologists na. Yes. So, board passers na. Yes. If walang board, pag walang board, hindi pa nakaka-take ng board,
professional requirement. Professional eligibility. Sir, is there any programs pa, meron kayo sir na nabanggit sir na programs with some of the schools sir, na mga criminology? Baka sir gusto nyo imbitahan sir yung mga schools? Yes, actually may mga nagpupunta rito sa amin, yung yung immersion program nila. But para lang ma-introduce sila into the workings of the corrections of service. Yes, sir. Para makita rin nila. And part of our current campaign nga, we invite criminology graduates na mag-take on board, of course, yung mga licensed criminologists to join the correction service. In fact, meron din kami, sabi ko nga sa inyo nagulat yung mga taga-PNP, meron palang viewer SWAT. Yes, kami yun. Kami yung mga before na meron kami viewer SWAT sa office and I'm planning to establish a QRF dito. And then, yung aming mga teachers actually ang kailangan. Gusto namin i-maximize yung education. Naisip ko sir, naalala ko lang sir, may isang facility ako na nakita, not in the Philippines, unfortunately sir, pero meron siyang continuing education, elementary or high school. Meron ba kayong mga bata na ganyan? Or meron kami existing nga. Tsaka yung ALS namin is still ongoing. Ano po yun, sir? Yung alternative learning system, still ongoing. And then, sabi ko nga sa akin, in charge ko ng education, maging aggressive tayo sa education. Alam naman natin, sir, na pagka kulang tayo sa edukasyon, yes, mas prone tayo na maguyo, no? Yes. Yung iba nga, mga professional lang, nakukuyo pa Tama, sir. But, ito, kumbaga, will equip them for their eventual release. Kaya yan ang inaano ko, nasabi ko sa in-charge ko, baka pwede mag-aggressive tayo sa education. I want, or I wish, 100% participation dyan. Pero siyempre, may mga dyan na iba, hindi nila dyan gusto. Sabi ko kailangan ng pala, kasi parang kulang kami sa manpower. But siyempre, hindi mo pwede dahil na kulang. Gawin mo ng paraan. Tama. Diba? With that, sir, also with the community. Ano, sir, ang gusto niyong bangkitin sa community, sir, na kung saan nandun yung 6 na prison na binanggit ninyo, how can community help with Bureau of Prison, Bureau of Correction, sir, in managing or helping the Bureau of Correction? Yes, simple lang naman. Of course, observance na ng security regulations within. And then, huwag na tumulong sa pagbabato ng kontrabando. Normally kasi, based on experience, yung mga nasa nearby community sila nagbabato. Wala ba, sir, distance from the wall na dapat ay mayroon? Consider sir, Pilipinas na sana? Yes, dapat meron. Kaya lang, hindi ko alam, hindi ako comment. Mas maganda, sir, kung meron. Mas maganda meron dapat. But, not to the point, dadalhin mo sa remote area, hindi naman effective. Yes, sir. Pagkaroon na ilang meters na buffer. Kasi kung yan, itong prison facility, itong correction facility, tatapon mo sa bundok, or ISTA for that matter, wala na yung correction program. But if there is already... Hindi ka na pa, pag Alcatraz, siguro yung mga talagang... Content na talaga. Sabihin natin yung term na makukulit. Yes, pero yung sa mga willing naman magbago, kasi one way of reformation, magandang approach, is bringing those offenders near their families. Family is a very big factor para sa rehabilitation ng tao. Napakalaking bagay. Based on experience kasi yan, and based on historical accounts na rin, mga matatandang kaibigan ko, kakilala ko, na when the prison administration started allowing visits ng family, yung riot nawala. Kasi they are afraid na madamay sa riot yung kanilang pamilya. Anak, asawa, etc. So, nagkaroon sila ng usap-usapan. Kaya, kung titignan mo sa history, alam nila, baby ama, nila kung sino-sino, hindi pa ganun kasi extensive din dalaw, no? Basta ako nung kulong. Dalaw mo, nandito ka na sa basic hall. Yes, dapat ganun talaga. Pero, ang nangyari,
Hindi talaga. Pero nung inalaw na nila, nabawasan yung gulo. But, may mga adverse effect din. May mga nag-apuso rin naman na sumobra naman. Masyadong imaluwag. Hindi rin dapat. Should go check ba? I-control din. Kagaya na ideal na... Balansyado siya. Yes. Balansyado. Ideal na facility. Meron ka diyang Portugal basic para sa mga mag-asawa. Meron kang family room. Parang ganun ba? Kasi meron ito. Nag-i-start na ako mag-locate ng lugar pa lang kasi 30 days pa lang naman ako rito. Under part of the plans and program. Yes. What else, sir? Meron akong short-term, medium-term, and long-term program dito. Yes, sir. Na plano ko maibigay dun sa mga papalit sa akin. Sana ito. You might share a few? Pwede ba, sir? One is siyempre, yung ating security program. Kung may mga dapat i-revise. And then, i-enhance ko pa further. Then, yung aming response procedures na alam naman natin na napaka-porous ang aming borders. Yes, hindi mapakuran dagat Gusto mapakuran Yan, natin. Yan it comprises almost 50% of the dito naman sir, nag-challenge yung learning sa physical security. Yes. Natural barriers. So, isa pa, yung aming border control. Yes. Yan ang isasabi sa kayo. And then, professionalizing the security personnel, the officers. How do you plan to do that? I have lined up several trainings na... Re-education? Yes. I-re-equip ko sila. Nanghinayang kasi ako sa ibang school, sa ibang training facility ng aming agency, nagtuturo ako Yes. Sa agency ko, hindi ko maituro. So, since dito na ako, ibibigay ko na sa kanila. On that note, sir, para naman masuspense ang iba nating mga nakakatangkilik or nakikinig na makakapanood na taga Zamboanga or taga saan man ibang mga pasilidad para ma-challenge din sila in another point of view ay siguro sir papasalamat kami dito sa interview ito and probably sir please use our radio program sir para mabanggitin niyo sir kung ano po yung inyong parting message. Yes. Maraming salamat po and I hope actually correction service is not just us, it is obligation na rin naman ng buong community. Now, yung mga tao na yan naman ay laging open sa pagbabago. Support us and ensure, rest assured that your taxes are working for you. And yung mga tao naman na nandito sa amin is not, of course, before kasi may mga intrigue, but hindi lahat. Actually, nag-umpisa na magbago ngayon because of the advent of the implementation of the Republic Act 10575. I would like to thank the three gentlemen, General De La Rosa, General Balquitabian, General Buenafe, and General Collado for working not just double time, not just triple time, but talagang nagtrabaho para maibigay sa mga personnel what is due to them na long overdue na. And buti nga, kung si President Digo, na-implement yung Republic Act 10575 which was enacted since last 2013 pa at hindi na-implement. And now, with niregaluhan kami itong apat na ito. So maraming salamat. Okay, so yan po ang ating panayam, panayam kay Corrections Jail Superintendent Veneracion ng San Ramon Penal Farm. Maraming salamat sir for very accommodating and very how do you say this accomplished or rather very
promising tour ng inyong penal colony. Napakagaling po ng inyong ginagawa dyan, napaka-high moral po ng inyong mga sangkatauhan. At ang lahat ng naka-assign dyan, pati kay Kuya, bro, alam mo kung sino ka, maraming salamat. At syempre, sa mga nagsama sa akin, kay Jail Superintendent, Correction Superintendent Veneracion, walang iba kundi si Ma'am Josephine Sardua ng Good Shepherd Training Academy and Jason Pacana. Muli, siyempre, tayo ay nagpapasalamat sa lahat ng sumubaybay, lahat ng mga nakinig at nagantabay sa ating palatuntunan ng ANGHEL de la Guardia, lalo na yung mga nasa kakalsadahan. Alam ko, grabe ang traffic dyan, ano? Pati dyan sa may Commonwealth, konting pasensya lamang at lilipas din ang traffic. Maraming salamat Colonel Edison Bong Nebriha, of course pati kay Ma'am Yvette Nebriha, and to all Team Nebs at MMDA Traffic Special Operations Task Force, and of course to the office of Chairman Danilo Lim, Sir Jojo, and of course to Mike Salalima and General Taginod, at sa lahat ng volunteers. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig ngayon. Walang iba kundi si Police Director General Edgar Aglipay, sir, and to the family. Chairman Emmy Security Group, Ma'am Mawian Aglipay. Magandang hapon po, ma'am. At si Ma'am Teresita Yan, Michael Edgar Aglipay, sir, good afternoon. And to Ma'am Ginger Rosales Aglipay of Aglipay Security Group, Congresswoman, or rather Undersecretary Emeline Aglipay, Attorney Emeline Aglipay Villar of and her husband, Secretary Mark Villar of DPWH, Brigadier General Emiliano Templo and wife, Ma'am Mildred Ortega Templo, good afternoon. Sir Ramon Bergado and Ma'am Helen Aquino, magandang hapon po sa inyo. Nice seeing you again sa Department of Labor DO 150-16 tripartite meeting. At napaka-fruitful po. Sana po ay ma-full effect na po itong ating DO. At muli po, nagpapasalamat din po ang ANGHEL de la Guardia sa lahat ng 5-9ers of the Philippines, Pampanga, Mindanao, and all other provinces ng 5-9ers, best security agencies, CCSO Batch 001 and Batch 002, CCSG Batch 001 and 002, and Security Risk Management Specialist Batch 003. Tayo po'y muli nagpapasalamat at walang katapusang pasasalamat sa lahat ng umantaway, lahat ng nag-accommodate sa inyong lingkod sa Mindanao, specifically to Zamboanga, especially to the Bureau of Corrections in San Ramon Penal Colony. Bueno, tulad po ng lahat ng kwentuhan o usapan, may umpisa at may katapusan. Naway marami po tayong napulot na aral at magagandang halimbawa at istorya na magsisilbing handang gabay sa atin sa lahat ng hamon sa buhay. Pagtama ang kaalaman, tiyak ang kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan. Ito po ang inyong lingkod, nagpapaalam at nag-aanyaya na sa susunod na Sabado po muli mula alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa parehong himpilan social media accounts, Mike LaGuardia, Datuin po lamang. Thank you to my two angels, Veronica and Mikey, na kasama ko ngayong araw na ito. Na ang of course ang seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ng loob at magtiwala dahil lahat tayo ay may ANGHEL de la Guardia. Sumainyo ang makabuluhan at piksik na talakayan, ang programang may puso at kapupulutan ng aral ukol sa seguridad at kaligtasan. Umaksyon, maging alerto. ANGHEL de la Guardia. Subaybayan muli sa ganitong oras at himpilan ang muling paglipad ng ANGHEL de la Guardia.
Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.